puntahan mga to. Kasi yung mga turista pumupunta dito, baka ikaw na lang yung hindi. Yan, good morning mga chong! Good morning mga chang. So ayan, so ang aga namin gumising ngayon talaga, syempre. And kasi may pupuntahan tayo, yung pinagkakaguluhan ngayon. So saan tayo pupunta? Sa Green Lab ba tayo pupunta? Yes, so Ngayon? ngayon magpe-prepare muna tayo para makaalis na tayo na maaga. Para wag natin abutan masyado yung araw na mataas kasi masyado mainit. So talagang sinadya namin na agahan ngayon. So prepare muna kami. Ayan. Ayan, naka-ready na po kami. So, Ligo na? nakaligo na po kami. So, medyo hindi lang po talaga sa akin halata. So, it's 5 o'clock in the morning. And, ayan. So, samahan nyo kami magbiyahe. Medyo malayo-layo po yung biyahihin natin. Yes. And, tara. Yan na po yung mayon. So malapit-lapit na po tayo. So yan, iniiwan lang po pala nila dito yung mga motor nila. So ayun. Tayo maglalakad na naman. So ayan. Nakaakyat na tayo. Ito natin. Ganda ng langit. Ganda ng view. Na si Haring Mayon. So yan. What's up mga chong? At mga chang, So yan. Nandito tayo ngayon sa Green Lava. So ayan, marami nagpupunta dito ngayon. And ang kagandahan, wala pong entrance. Yes. So, ngayon, kahit sino pwedeng pumunta. Dati, nung nagpunta kami dito, naka-ATV. So, dahil close yung... Pagsawa. So wala pang mga tourism. Yung mga naglalakad mo kung taga Bicol ka o taga nearby ka lang dito sa Albay, mas maganda puntahan mo to. Sobrang ganda ng mga flowers niya. And napakaganda kasi kitang-kita mo yung mayon. Nasa likod po namin yung mayon. Yan, sobrang ganda ng mga flowers, iba-ibang kulay. And syempre mayroon din tayong pahingahan doon. May kubo. Actually nagmotor lang kami and Naglakad lang din ako paakyat. And medyo, dahil ako yung unang umakyat, medyo hindi ko alam kung saan yung daan kasi tatlo yung yung daanan. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. So ngayon, inintay ko sila. Yes, so ngayon, ang hirap ng motor kasi iba yung daanan namin, dapat pala dun sa kami sa kabila. Yung nadaanan namin, yung may bangin eh. Dapat kanina pa kami nandito, pero okay lang, sulit naman yung pagpunta kasi sobrang ganda ng view. Kita mo yung buong Legazpi. And syempre, ang pinakamaganda kasi dito, marami pa tayong pupuntahan dito sa Bicol ng mga tourist spot. Mas maganda mapuntahan mo to, don't miss this. Kasi sobrang ganda ng view dito sa mga flowers natin. Kasi nung nagpunta kami dito noon, hindi naman ganito kadami yung flowers. So ngayon, talagang ang daming flowers ngayon. So talagang inalagaan talaga siya habang quarantine. Ito yung puntahan ng mga ATV eh. So dito talaga nag-shoot mga taga-ATV. Kasi mga turista pupunta, nag-ATV sa Kagsawa. Diretso talaga dito sa Green Lava. Meron pa nga isa yung Black Lava eh. Hindi nga lang, medyo malayo nga lang yun. Pupunta pala dito, siyempre huwag kalimutan yung tubig. And magdala din tayo ng pang-merienda din. Food snacks, siyempre. Gugutumin tayo dito. And
Mas maganda pumunta dito Akyat pa lang. madaling araw para mga 6:30 or 7 pababa ka na. Kasi pag nabutan ka dito ng medyo tanghali, sobrang init. Ito, tingnan mo naman yung sumukha namin. Tumatama yung init, sobra talaga. Pero, kung taga-Albay ka, o taga Legazpi, taga Bicol talaga, puntahan mo nga to. Kasi yung mga turista pumupunta dito, baka ikaw na lang yung hindi. Ayan. So, sumilong muna kami. Sobrang init. Ang lakas ng init sa labas. So, ayan. So, thank you so much sa panonood. And, uwi na kami. And sulit yung pagpunta namin dito sa Green Lava ulit for the third, fourth times. Di namin alam. Pero, sobrang ganda ng mga flowers dito. Sana makita mo to. And sana makapunta ka rin dito. Malapit lang naman siya. Pwede mo siyang motorin, pwedeng joggingin, pwedeng lakarin. Huwag mo lang mapasok yung sasakyan mo kasi walang mapapasukan yan dito. Malubak nga lang, mabato. Talagang hihingalin ka talaga pag akyat dito. Pero okay lang, sulit naman. Makikita mo naman si Mayon. And ang daming flowers dito. Nakakatuwa. Good vibes. Diba? So, thank you so much for watching and See you on the next video. Like this video,